Good morning, friends and guests. Welcome to Dr. ERICK San Juan's Friday Balitaan sa Hotel Rembrandt. At it's a blessing na kahit po papano, ano man ho yung mga event ngayon, ay meron pa rin tayong makasama na rito. Kasi marami kasing iba-ibang event ngayong araw na to, na ang iba nating mga inimbitahang guest ay hindi po nakarating dahil sa emergency na pinuntahan po nila sa ibang lugar. Magandang araw po sa inyo lahat at inaanyayahan po ang lahat na magsitayo para po sa ating pagdarasal. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataon na lahat po kami ay ligtas na nakarating dito. Ibigay niyo rin po ang pagkakataon na kami po ay makauwi lahat na ligtas pa rin po sa ngalan niyo. Huwag niyo po kami pabayaan sa aming mga sinasabi, bigyan niyo po kami ng tamang aral. At ngayon po, salamat po sa buong pamunuan na kooperatiba, sa CDA po na sila pong magbibigay sa amin ng kalinawan sa lahat ng mga pangangailangan at mga importanteng mga usapin ukol sa CDA. Ang lahat ng ito ay handog namin para sa inyo, Panginoon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Okay, magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Juvy de Guzman at siyempre, ako ba si EJ San Juan? Hindi ko mapandahin ni energy mo, hindi sa kita ko. Oo, pasensya na, lagi akong energetic, kahit hindi ko makain, energetic pa rin. Siguro po ay dala na po ng isang bagay na pag gusto mo ang trabaho mo, sabi nga EJ, pag gusto mo trabaho mo, kahit na ano, gagawin mo di ba? At masarap magtrabaho pag masaya ka. At ngayon EJ, alam ko, tuwang-tuwa ka kasi yung mga inimbitahan mo ay naririto na. Yung isang tao ay nadagdagan pa para sa karagdagang informasyon ukol doon sa kanilang masasabihin. Okay EJ, pakisabi lang po. Introduce ko lang po yung mga guests natin, si Fred Lumba, Mr. Fred Lumba, and Mr. RODIS of the Advocates of Cooperative Movement. And actually, nandito sila para i-push yung kanilang operational department for cooperatives under House Bill 4174. So, ang mangyayari po ngayon is basically we will tackle the House Bill. Siyempre, hindi lahat alam yung House Bill na to, so we will ask questions. And yes, they will be educating us about the benefits of the said House Bill. So it's... Yes. At hindi lang yan, EJ, napaka-importante kasi na kahit tayo dito sa media, dapat meron din tayong kooperatiba. Di ba? Malalaman natin ngayon ang napaka-importante pagkakataon na ito. At syempre po, sila po ay advocates of cooperative movement, yes, pushing for the operation or creation of Department of Cooperatives under House Bill 4174, principally sponsored by Representative Maria Valentina Plaza. Ayan, the House Bill 4174 already has 200 HOR members who made sign as co-authors. At ngayon po, nais po nating bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag ang Administrator ng Cooperative Development Authority, walang iba kundi si Dr. EULOGIO T. Castillo. Good morning, sir. Magandang umaga po sa ating lahat, particularly kay Juvy de Guzman and EJ San Juan. At ako inaambitahan nyo rito sa kapihan sa Rembrandt at upang talakayin ang isang panukalang batas na napakahalaga sa ating bayan, ang House Bill 4174 proposing for the creation of the Department of Cooperatives. In short, this is a conversion of the present Cooperative Development Authority to the Department of Cooperatives. Kasama po rito si Ray Rodis at saka si Fred Lumba. Sila pong dalawa ang nasa Congress, ako po naman ay nasa Cooperative Development Authority. Now, meron po akong isang prepare na papel. Ang nakatalaga po rito ay frequently asked questions regarding House Bill 4174, creating the Department of Cooperatives. Nag-produce po ako ng maraming kopya para po sa inyo at meron kayong reference at meron na kayong guide kung ano yung tatanong. At for the record, narito na rin ito at sa inyong write-up, kung meron kayong write-up, you can go back to this material for your reference. Kung maganda pong umaga. Pero natin pong umpisahan ang talakay. Yes, okay. Parang ano na tayo ngayon, Q&A na tayo ngayon. So, umpisa natin yung question si EJ. Siguro maganda EJ, ikaw muna magtanong kasi ikaw yung pinaka
andito eh. Pinakauna na dapat magbasa niyan. Okay. Ayan, Yung yan. basic kasi Yes, ako, yes. I've been reading through, hindi ako gano'n maalam sa batas, no? Pero gusto namin sana malaman kung Yan. ano nga ba talaga yung benefit ng House Bill 4174 saka sino ba nag-benefit dito, sir? Yan. Okay, sir. Doc, kayo mo na. Alright. Para maunawaan po natin ang benepisyo nitong House Bill 4174 sa ating bayan at saka sa cooperative sector, lalo pa doon sa maliliit na membro ng sector, gusto ko pong ibalik kayo sa nakaraan upang magkaroon kayo ng kaunting pangunawa. Ano ba yung kooperatiba at ano ang nangyari sa ating kooperatiba sa Pilipinas? Ang kooperatiba po ay isang organisasyon, business, social, cultural. Bilang isang business, ang kanya pong layunin ay tumubo at makatulong sa kanyang membro. At bilang isang social organization, nilalayon niyang itaas at antas ng kabuhayan at kalidad ng buhay ng mga membro ng kooperatiba. Ang kooperatiba sa Pilipinas ay mahigit ng 100 taon. Ang kauna-unahang batas po ng kooperatiba ay naitalaga noong 1915. Kaya noong 2015, nagkaroon tayo ng century celebration of cooperatives in the Philippines. Ang nagsimula po ng cooperative movement, kung talaga pong ating susuriin yung pinanggalingan niya, ay ang ating national hero, si Jose Rizal. Inumpisahan niya ito sa Dapitan, tinulungan niya yung farmers through the irrigation system para magkaroon sila ng magandang ani. But ang formal law was in 1915. From there, medyo so-so kasi hindi masyadong organized yung cooperative movement. Pero ang pinakamatindi pong movement ng co-op natin ay nagsimula noong 1952. Ano po yung situation noong 1952? After the war, meron tayong disturbance sa peace and order sa Central Luzon. Yung sinasabi nating Hukbalahap movement. Ang gusto nila ay magkaroon ng reforma sa lupa at magkaroon sila ng bahagi sa bahagi para sa pag-aangat ng kabuhayan ng mga maliliit, lalo pa yung farmers sa Luzon. Kasi ito mga rice farmers, ito yung pinamumunuan ni Jesus Lava Luistro. Ang ginawa po ng ating pamahalaan noon ay nag-create ng nagpas ng batas, Republic Act 821. Ang tawag po doon ni Agricultural Cooperative Law. Ang layunin po niya ay magtayo ng Farmers Cooperative Marketing Association. I-organize yung mga farmers sa Central Luzon, lalo pa yung mga nagre-rebelde sa pamahalaan, para sila ay matulungang na instead na sila ay maging rebelde, sila ay magkaroon ng economic undertakings o mga tibuhay niya. So, ang ginawa ko doon noon, binigyan sila ng, inorganize silang under PACOMAS, Farmers Cooperative Marketing Association. Para sila ay makapagtaguyod ng kanilang farming, binigyan sila ng loans. Pinautan sila ang tawag doon na ay production loans. Then kung sila po naman ay nagsasaka sa kanilang bukid at kulang sila sa pagkain, binigyan din ho sila ng consumption loan. So yung farmers nakakapagtanim at meron siyang aasahan kung kulang sa pagkain, meron siyang matatakbuhan para makautang at maitaguyod yung kanyang pangangailangan sa bahay, kumain sila. Now, yung kanilang naman pong kooperatiba, binigyan ho naman ng pautang. Ginawa ho doon, ang tawag doon, facility loan. So, mga rice farmers yan, no? Ang unang facility loan na ipinahiram sa kanila o binigyan ng puhunan ay yung rice mill. So, meron silang rice mill na loan, meron silang dryer, may transport, at yung co-op ay meron pagtawag ho doon ay merchandising loan. Ibig noon, bibigyan sila ng puhunan para mabili yung mga palay ng farmers, magiling nila at maibenta siya as bigas. So, pero ang ganda ho ng kanilang panukala, ito'y pinanggawa ng gobyerno ng panahon na yan, 100 milyon. Ang
na ang 1952. Equivalent yun sa $15 million. Ganun kalaki ang halaga noon. Now, ang assessment ho ng mga nag-research, paano kalaho to ng tagumpay? Tagumpay ho itong batas na ito at itong kinusa na ito ng cooperative sa pagsasaka. Now, after 10 years, ang sabi ng Pangulo nun, si President Magsaysay, tagumpay tayo sa ating layunin, itigil na yan. So, natigil na po yung cooperative. Ayaw ho nung liderato noon, ni Vicente Araneta, na itigil sapagkat ang sabi niya, bilang economist or businessman, naipundar na natin yung economic base, dapat ipagtutuloy na natin itong magpapaangat ng ating kabuhayan sa bansa. Pero ang objective naman ng Presidente is peace and order. Nung masolve yung peace and order, iwanan na yung business and economics. Now, yun hong ACPA ay naging ACA. Siya naman ang financier ng land reform. At noong lumaki ang land reform program na i-declare ang whole country as land reform area, ang ACA kinonvert na land bank. Kaya ho, yun ho ang transition. Yun ho yung pinanggalingan ng land bank. Now, on the other side naman, this agriculture ho yun. Noong 1957, nagkaroon naman ng batas na for non-agricultural co-op. Ang tawag ho dito, Credit Union Law, Republic Act 2023, ipinas noong 1957. Ang kaya ho, ang makikita nyo ngayon, lahat ng simbahan almost ay merong credit co-op. Kasi noong panahon na yun, nung ipasa yung batas na yun, binigyan ho ng utos ng Vatican ang simbahan sa Pilipinas na magtayo ng kooperatiba bawat parishes. Kaya ang pinakamatagumpay, yung credit cooperative ay nasa atat sa simbahan. Siguro takot sila na hindi sila pumunta sa langit, hindi nila pwede nilang lokohin yung pera. Kaya po matino ang pagpapatakbo. Tsaka may pare, may krosyon, delikado ka pag dati ka sa mga, no? Baka mabindusyon ang kayon hindi sa langit ang punta mo. No? So anyway, nagtagumpay ho ngayon. Kaya ngayon, ang pinakamalalaking kooperatiba sa Pilipinas, credit. Aminado ho yun, credit. At ang pinakamahinahong cooperative sa Pilipinas, agriculture. Alright. Then, yun ho yung after independence. After noong independence na yun, nagkaroon tayo ng martial law. Martial law. Iba naman ho ang inilunsad noon. Agriculture din siya, pero siya integrated. May production system, ang tawag yun sa mahangayon, may kilusang bayan, for marketing, for finance, for insurance. Kaya makikita nyo ngayon, merong co-op bank, merong co-op insurance. Galing po yun doon. Ang pondo po na ginamit doon, hindi na galing sa gobyerno. Galing na yan sa tao. Kasi ang ginawa ni Marcos at ni Dr. Sakay, ang farmers ay nag-contribute para sa investment, sa bangko, sa insurance, sa marketing. Oo. Yung tinutukoy yun na Dr. Sakay, yan po ba si Orlando Sakay? Oh, si Orlando Sakay. Siya ang man behind Marcos. Okay. Doon sa Cooperative Development Program. Ang ganda ho ng kanyang design. At ang nagpondo na nito ay ang mga tao through their barangay savings fund at barangay guarantee fund. Yung guarantee fund, to make sure na yung kanilang bayad sa lupa ay may pambayad. At yung barangay savings fund to make sure na may pondo para sa investment nila sa cooperative. So, di ang ganda, ano? So, naapano siya na umusad siya. Nawala ang martial law. Nagkaroon ng EDSA Revolution. Ito nga yung ating EDSA Revolution. Meron tayong Republic Act 6938, Republic Act 6939. Yung 6938 yun ang Cooperative Code. 6939 yun ang CDA law. So, merong law, yung code, at ini-implement ng CDA under Republic Act 6939. Now, ano naman ngayon ang financing system sa cooperative? Ang cooperative under this law, including yung revision ng 6938 ng Republic Act 9520, amendment ng code na ipinasa ng 2008, ang ginawa ko naman ngayon, tao na lang, open market. Kung sinong gusto magtayo ng kooperatiba, bahala kayo. At kung kayo may pondo, hindi mag-contribute kayo para meron kayong kapital. At kung ano yung gusto nyo gawing business, bahala din kayo. So, ang ngayon ho, open market at sinasabing
Merong principle of subsidiarity, bahala na ang movement, and then merong autonomy, bahala na ang co-op na magmaneho. Ang gobyerno ay tutulong na lang kung may request. So, binayin ho ang participation ng government sa financing at saka sa technical assistance. Now, dito sa 3 siglo na ito ng cooperative movement, nung nung panahon ni Magsaysay, si Magsaysay hinawakan niya yan. Pero ang kanyang agency is called Agricultural Credit and Cooperative Financing Administration. Under din ng Magsaysay yan, meron siyang administrator. So, ibig sabihin noon, bagaman sa itinutulak ng presidente, ang kanyang level ng kategorya ng administration ay below the cabinet rank. Below the cabinet rank. Ganoon din nung panahon ni Marcos, ng Marcelo. Ang co-op noon ay ang tawag doon ay Bureau of Cooperative Development under the Ministry of Local Government and Cooperative and Community Development, MLGCD. Nung panahon nung panahon ni Ronyo, nung si Ronyo ang Secretary of MLGCD. Now, binago ho yun. Nung panahon din nung martial law, ginawa siyang Bureau of Agricultural Cooperative Development. From MLGCD, dinila siya sa Ministry of Agriculture and Food under TANCO. So, parang lumiliit na yung kanyang scope, ano? From napakalaking scope, then liliit lang siya, lumiit siya, agriculture ang concern. Pero ang kanya home opisina is only a bureau. Bureau. Below the ministry siya, under siya ng ministry, ng MLGCD and Ministry ng Agriculture and Food. Now, ngayong panahon ni Cory, at saka panahon ngayon ni Arroyo, at saka panahon ni ERICK, so itong ating siglo na ito nung post-martial law. Ang tawag natin dito is the post-Juan revolutions. Ang cooperative ay under the CDA. Ang implementing unit is CDA. Authority siya. Cooperatives Development Authority. Siya ay, ayon sa batas, is under Office of the President. Pero ang kanyang administrative supervision, laging ibinibigay sa isang departamento. Kagaya nung una, nilagay siya sa Department of Finance. Kaya kami noon nasa Department of Finance. So therefore, bago ka makapunta sa presidente, dadaan ka sa isang ministro or sa isang sekretaryo. So ano ho ang naging epekto nito? Ang naging epekto nito, nung umalis sa poder ni Magsaysay, na siya nagtutulak nito, laging bagong mapag-usapan yung problema at mga bagay-bagay tungkol sa kooperatiba, ang concern ng cooperative ay dadaan sa isang intermediary or below the cabinet. Hindi siya nakakarating sa cabinet kung walang magdadala sa cabinet. Now, ano ho yung proposal ngayon ng Kongreso under House Bill 174? Para makadiretso siya sa level ng usapan ng cabinet, gawin na siyang isang department. Para ang magcha-champion sa cabinet meeting ay isang ministro or isang secretary ng Department of Cooperatives. Yun po ang inululusad ng grupo ni na RODIS at saka ni Fred LUMBA under the sponsorship ni Congresswoman Plaza. So, ano po ang kanyang kabutihan? Dahil ang kooperatiba ay hindi pa malakas na kilusan sa economics sa Pilipinas. Lagi siyang minority kasi dominated tayo ng corporations. Dapat may magcha-champion sa cabinet meeting at dapat ang cooperative agency ay ilagay na sa cabinet level. So magkaroon tayo ng Department of Cooperatives. Yun po ngayon ang isinusulong. So marami pong kabutihan itong magagawa sapagkat unang-una, madidinig agad ng presidente through the secretary na ito ang aming concern, ito yung aming kulang, ito yung ating gawin, ito ang makakabuti sa bayan. Kung ating papakilusin yung maliliit, lalo pa yung mga farmers at yung naro sa malalayong lugar, kasi siya lang hindi naririnig, ang lalayo nila eh. Sino magdadala ng kanilang concern sa cabinet level, kundi ang secretary ng Department of Cooperatives. Yun po ang kanilang pong layo. Okay. Okay, move on tayo to the next question. Welcome sa ating TV crew. Ayan. Sandali lang ko yan, tapusin muna natin sila, tapos after that question na tayo, ha? Okay, next question para ho kay Sir Fred. What has been the experience in the organization of an agency on cooperative? Kasi kagaya mo namin, meron ho kaming grupo ng mga seafarer na nakakaranas ng hindi yata magandang experience dahil nga po
nangyayari, kapag retired na, alam mo yung EJ, pag nag-retire na pala yung member, hindi na sila kasali dun sa loob ng building na pinagawa ng cooperative. O, di ba? Ito, parang magandang ayusin natin, ano ba yung dapat gawin ng dito, namumuno? Sir. Thank you very much and good morning to everyone. Siguro, Judy, ang gusto kong dagdagan yung sinabi niya para lalong lumiwanag yung issue natin. Why there is a great need now to create a department of cooperatives. We must all recognize, na maski nung panahon ng Kastila, kaya po sinulat ni Dr. Jose Rizal ang kanyang Elfili at Noli niya, sapagkat nakita niya ang mga Pilipino spiritually poor and materially poor, pati yung mindset po. Hanggang ngayon po, kung titingnan ninyo, poverty has been stalking our nation. Hanggang ngayon po, simula pa po ng panahon ng Kastila, mahirap na po ang Pinoy. Mahirap na po siya. Hindi po umangat ang mindset niya. Hindi rin umangat yung kanyang material possessions. Palaki ng palaki yan. And that is the very reason why RODIS and I, since 2012 po, advocacy na namin ito. Naghanap kami ng isang sponsor sa House since 2012 upang siya ang mag-file ng bill creating the Department of Cooperatives. Unfortunately, from 2012 up to 2015, wala kaming nakita until by the grace of God po ay nakaharap namin si Congresswoman Maria Valentina Plaza ng Agusan del Sur na tinanggap po niya ang konsepto ng Department of Cooperatives. Dahil na rin sa kanyang recognition na maraming Pilipino ngayon ang lalong naghihirap. Only the Department of Cooperatives can provide employment and decent livelihood to all Filipinos from all walks of life po yan. Imagine ninyo, sino ang magbibigay sa isang ex-convict ng trabaho? I don't think any corporation rin, kukunin na lang siya biglang empleyado. Pangalawa nun, yung mga drug rehabs na gustong maghanap buhay, saan sila kukuha ng ipaghahanap buhay nila? Gusto ba nilang maging forever na barker sila sa mga terminal ng jeepneys, mag-tricycle sila? Hindi ba pwedeng maging entrepreneurial ang buhay nila? They can do that through cooperatives. Ngayon, ang long-term vision po ng House Bill 4174 or DEPCO na sinasabi namin, long-term vision po ito, magkaroon ng multi-purpose cooperatives in all of the 42,500 barangays. Imagine ninyong economic activity. If all 42,500 barangays have multi-purpose cooperatives, ang laki po, tataas po ang GDP natin. At magkakaroon po ng communal harmony ang tao. Walang magiging standby. Yung po sa braso, wala pong magiging standby because everybody is busy earning a living, providing 3 square meals a day na hindi po nangyayari ngayon. Iyan po ang isinusulong namin at mabuti na lamang po. At nandyan si Congresswoman Plaza na nakita niya ang merito ng Department of Cooperatives sapagkat sa aming pakikipag-usap sa mga taga-CDA po, palagi nilang sinasabi ang weaknesses ng CDA sa ngayon. Wala kaming personnel, wala kaming budget. We cannot reach the grassroots because we are only operating up to the regional level. Bakit puro negative po ang dating ng gobyerno sa atin? Paano tayo aasenso if our mindset is already negative? Kailangan i-elevate po natin yan with a positive mindset. And only the Department Cooperatives can solve poverty po. Hindi lamang po nakikita pa yan ng ating ilang mambabatas na ang poverty cannot be solved by any other means. Kailangan bigyan po natin ng livelihood ang tao. Pag wala pong livelihood ang pamilya, ano ang kanyang last resort? Hindi po ba he commits a crime? Kung ikaw ang breadwinner, wala kang, nag-hold up ka. Anything just to feed the family. Or, magbenta ka ng droga.
So sa amin pong nagsusulong ng House Bill 4174, ang aming ipinakikipaglaban dito ay mabigyan lahat ng Pilipino from all walks of life, rebel returnees, the IPs, the uneducated, yung mga standby lang dyan, yung mga mendicants po na tumatanggap lamang ng, alam na po ninyong ibig kong sabihin, PPP. to redeem their self-respect para hindi sila lalabas na beggar for all time. DEPCO will teach people to fish. Yan po ang Thank you, sir. Alam niyo, nakapanahon talaga itong usapan na ito, lalo na merong issue tungkol sa NPA. Ang dami nating usapan na hindi naman nagkakaroon ng success. Ibig sabihin, hanggang ngayon magkakaway pa rin ng gobyerno sa NPA. Kaya siguro isang magandang sinyalis na dapat pakinggan talaga itong tungkol sa focus na mga co-op, lalo na para sa mga rebels. Kasi pare-pareho lang naman ang nagiging cause. It's all about livelihood. Whether you're in poverty or you're fighting the government, it's all about livelihood. So I guess Mr. or President Duterte should really take into consideration itong ganitong klaseng approach para wala naman nasasaktan, diba? Salamat po at inibigay na kami dito dahil kahit ako ngayon ko lang narinig ko meron At hindi lang yan, EJ, sana makiusap tayo kay Presidente na bigyan ng pondo ang CDA na mas malaki kesa dun sa mga unexpected funds. Kasi po, mas maraming matutulungan, di ba? Yun lang po pakiusap ng balitaan ni EJ. Ni Dr. Eric naman. Hindi, kasi alam mo EJ, lagi kong naririnig kasi si Kuya Eric noon na ang pakiusap niya direkta sa Pangulo. Na sana, mahal na Pangulo, bigyan niyo ng pansin ng CDA. Dahil ang CDA po, ang siya magtutulong sa amin para maturuan kami lahat. Yan. Okay, Sir EJ, meron kasunod. May kasunod tayo. Ito. Importante yan. Importante na masagot yan ang iyong katabi. Ito, Mr. Ray. Mr. Ray Rodis naman po. What would be the mission, priority considerations, and major functions of DEPCO? Actually, nasabi na ni Dr. Eloy at saka ni Ka-Fred Lumba ang mga advantages of having a Department of Cooperatives. But let me say this. Yung as mentioned already by Fred Lumba, na we started advocating cooperativism since 2012 because we believe a strong cooperative means a strong nation. Kung titingnan natin, like Israel, yung kibbutz nila is a farming cooperative. They started as a farming cooperative in 1909. So ang difference lang ng Pilipinas 1909 and Israel, no, 1915 tayo is only 6 years. But Israel has already metamorphosed into an economic zone. Okay, some kibbutz are into pharmaceutical industries now. Some kibbutz are into war industry, telecommunication, electronics, and surprisingly, Israel is exporting vegetables and avocado in Europe. Kung titingnan natin, it's not surprising, but seeing Israel being a deserted land or a desert, no, exporting vegetables is really amazing. It's all because they have a very strong cooperative. So, let's go to Japan. Japan has a very strong cooperative, even in Spain. And if you go to Europe, most of the major industries are not owned by corporations, but cooperatives. And China, they started as communal state. Sa tingin nila, it's no longer, communist ideology is no longer relevant. So ang ginawa nila ngayon, they converted into corporative. So yung communal estate nila ginawa ng corporate mixed with cooperative concept. So, bakit hindi natin magagawa dito sa Pilipinas? Innate sa Pilipino yung tinatawag natin na
bayanihan, di ba? Andun sa atin eh. Pero nakikita natin sa co-op natin, ang failure na basically is in education. Sinabi nga ni Doc Eloy na most of the successful cooperatives are run by the church, di ba? Why? Ang sa tingin ko kasi, yung sa education na part, tuturuan natin yung mga tao na maghanap buhay, di ba? With TESDA, with the Department of Agriculture, tuturuan natin sila lahat. Pero the bulk of the education should be concentrated on value formation. Value formation talaga. Kailangan natin na hindi natin lapastangan yung pera ng tao. Yun, that would be the key to success eh. Kaya kailangan talaga magkaroon ng DEPCO eh, Department of Cooperative, para matutukan ito. Di ba? So, from there, yeah. So, when we, from 2012 to 2016, medyo frustrated na kayo ni Fred Lumba. So when the president won last year, so we made a courtesy call to him last May 16. Pero yung purpose talaga na yung pag-usapan itong co-op. So, Fred and I talked to the president and suggested that the Department of Cooperative should be given, the CDA should be given an importance. So, yung CDA should be transferred from the Department of Finance to the Office of the President. So, which the President agreed. Executive Order number 1 niya, talagang nilipat niya kaagad. But at the same time, that very night, he told us to submit a position paper. So we came up with a position paper 6 days later. We submitted it to the Office of Bongo, and we waited for a few weeks. Nothing happened, kaya baka busy na sila in preparation sa transition. So we submitted also another position paper to the office of Jun Ibasco. At that time, Jun Ibasco was still the mayor of Bohol. Okay? So we sent him through email. So nothing happened. So yung nakaupo na si Presidente, busy na siya. So Fred and I went to Congress and looked for some congressman who would be willing to sponsor the bill. So we came across with Tina, who was the same advocacy with us. So, okay, Tina sponsored the bill. She became the principal author with 5 co-principal authors. Sabi ko, Ma'am, can we write all the congressmen to become co-authors? So, we invited them to write. Surprisingly, by December, we have already 75. No? We filed the bill October 24. Then we talked to people in Malacanang sa CABSEC because it's under CABSEC already. And less than a month, they called a national consultation meeting to all stakeholders sa cooperative. And everybody agreed that there is a need for the creation of the Department of Cooperative. Then, yung CDA chairman, si Ravanera, he also endorsed the House Bill. So, after that, hindi kami makakuha ng para committee hearing because it was under the reorg. That time, si Congresswoman Abad was released, sickly na eh. Most of the time, wala siya. Then she had an operation. Until such time, February, March na, we were able to talk to the vice chairman of the reorg. And he said, sige, i-schedule natin. So we had committee hearing. Now, surprisingly, dumating na yung March, 100 plus na. Ngayon to date, we have 202 congressmen. Kinumpute namin, 202 congressmen who signed as co-author and 6 co-principal authors. Kinumpute namin, yung constituency nila, umabot na ng 87 million katao yun. So, it's really overwhelming now. Now, during the committee hearing, CDA chairman was ordered to submit documents. So when he said yes, then after a month, wala pa silang sinasubmit. So
I went to call him up. He told me he's in Europe. Next na naman, he was in Laos. Now he's in... So, sabi ko, all you have to do, you don't have to see me personally, but as usual, we use send it through email. So wala siyang ano dahil hindi pa daw tapos. Only to find out, a month later, sila Dr. That after we had a meeting sa Malacanang last November 20, CDA Chairman Rabanera called for a forum sa CDA to come up with the position paper on the creation of the Department of Cooperative. So, they came up with a structure, personnel, budget, everything is complete already. So, the CDA chairman has been lying to his teeth all this time. Kasi parang lately na ano namin yung mga ibang congressman na sabi bakit ng ibang posisyon ng CDA ngayon. So this guy has been backstabbing us all the time. So when we had our press conference in Cagayan de Oro, the guy is from Cagayan de Oro. Siguro Ray, sabi nila, yung chairman ng CDA, takot lang siya mawawala ng trabaho. In all honesty, was only appointed 2015. So that means yung ano niya, yung tenure niya will be in 2021. I think that's the very reason bakit he suddenly turned around. Now before that, we already talked to Senator Zubiri. We had a meeting already with Congresswoman Plaza. And he said he's willing to sponsor sa upper chamber for the bill. He's willing to sponsor. Now, yung may ano niya, this guy, Rabanera, lied again. Dito sa ano niya, sinabi niya na, sinabi niya dito na Senator Zubiri also filed the bill on the amendment of 6939. So meaning, parang sinasabi niya na ang position ni Senator Zubiri from creation of the Department of Cooperative, strengthening na lang. You know, borrowing the words of the Senator, kahit gaanong i-strengthen natin ito, wala tayong mangyayari. Inutil yan. Useless yung CDA, ang daming problema. So, we talked to Zubiri the other day, and it's not true that he filed this bill. So, eto na, talagang hinaharang na niya eh. So, sa akin naman, I'm asking the President, if the CDA chairman is not with the President, what the hell? He has to stay there. Di ba? He's backstabbing the President also. And he's backstabbing this country. Practically. Ito ang kagustuhan ng kwan eh. That's why we're asking now, through you, to help us, then para ito sa lahat eh. Para sa lahat. So we're asking now the President, kasi medyo nahirapan kami after kasi yung handler namin sa CABSEC before, ito yung isa sa unang pinatanggal ni Presidente eh. So thereafter, nahirapan na kami mag-access doon sa sa CABSEC. Ang words, CDA Administrator Castillo at saka yung Mercedetas Castillo also, nahirapan na sila mag-access kay CABSEC. But the chairman, si Rabanera, has the access to CABSEC. So, talagang marami siyang sinasabi. Even the congressman, sinasabi ako, talagang grabe itong kwan nyo, yung sinasabi ni well, okay, yung simple lang I'm not an expert talaga sa co-op, but God assigned me to this as well as ito yung ang problema kasi there is right sizing. I think this is timely. Yung right sizing bill ni Carlo. Ang right sizing bill, ang definition lang in my own understanding is tatanggalin natin yung mga useless. Pero it doesn't mean that the government will have no na maglalagay ng bago, which is we believe is necessary. So yan ang right sizing. Now, we have a budget now of 755 million for CDA. Sayang lang yan, nagtatapon tayo multi-100 million pero useless. What we need is lalagyan natin ng additional na tao from 600 to 1,000. Ibababa natin talaga sa ground.
So ang kailangan lang natin another 300 million for the personal kumpleto na. Operation, a total of 2.1 billion. So bakit swak tayo sa right sizing? I-minus mo yung 755 million, no, to 2.1 billion. So ang kulang natin is 1,345 million. Yun, kulang natin. Saan natin kukunin ito? Kagandahan nito, unlike the Department of Fisheries na propose and Department of una, income generating itong department na to Mag-generate ito ng economic activity. Pangalawa, we know where to get the fund. Oo. Kung it's a simple realignment Realignment. Every year, palaki ng palaki yung tinatawag na assistance to cooperative. Ngayon, 10 billion yan. Saan yung pera nilalagay? Nilulok-lok nila sa DA in the form of assistance to co-op, sa Department of Education, Department of Agrarian Reform, Department of Transportation. So, etong kuan, these major departments don't have business in dealing with cooperatives. So, in reality, alam mo, sa totoo lang, prangkahan na to, gatasan lang. They have perfected the art of stealing money. Okay, I'll tell you what, yung umupo si Manny Piñol as secretary, nakita ni Manny ang daming mga equipments para sa farmers. More than 100 million equipments. Tinambak lang. Yun lang. Ang kuwan doon, yung sa baba na mga regional director, bili sila ng bili. They don't care what happened to the money. In other words, yung accountability ng mga assistants, every year yan, in and out, year in and year out, walang accountability. Ninanako lang yan. Sayang ang pera. Now, with 10 billion, minus 1.345 million, di ba? Sobra-sobra pa. We will be saving 8,655 million. Di ba? Oh. Now, isa pa. Yung program ng 4Ps, we started with 5 billion. It became 39 billion. I was about to say that, yung 4Ps, tama ka dyan. Sige po, Opo. sige po. Naging 44.5 billion, then naging 70, 76, now 90 billion. Lumaki ng lumaki. Now they have perfected the art of stealing money again. Look, yung sa bagong case ngayon sa Marawi, di ba? The guy was able to, yung beneficiaries ng Marawi, 4.4 million yung beneficiaries. He was able to get 341 million. Di ba? Dapat ipakulong ang tao na to. Saan galing yung recipient niyan? Ang tao sa Marawi ilan lang? 200,000. Bakit umabot ng 4 million? Yung mga ganun, marami pa, even different regions. Now, kung i-ano natin itong Department of Cooperative, I don't believe in mendicancy. I believe in teaching people how to fish. We don't have to give them fish. Very clear yan sa Bible So, yun lang sa akin. So, this country can save a lot. Ang hirap na natin, bayad ng buwis, ninanakaw lang ng ninanakaw. So, prangkahan lang ito, ninanakaw lang, Mr. President, yung pera dyan, ninanakaw lang. Yung sa 4Ps, even sa assistance ng kuwan, sa cooperative. It's high time, as you wish, you told us to do this, we work on this, ayokong magiging pasaway sa'yo. When you ordered me to do this, I want to deliver this na nandyan na. Mr. President, I have done my part, we have done my part, Fred and I did our part already. It's time for you to act today. Kayo po ang nautos sa amin. We have already 202 congressmen with a constituency of 87 million who signed as co-author and plus 6 principal authors. We are expecting another 35 congressmen to submit next week their co-authorship. Thank you so much. Ayan. Ito na yung mga kapatid. Ito yung pagkakataon ninyo from our administrator since nakikiusap kayo na ito'y pirmahan. Sa ngalan po ng ating forum ngayon, ang House Bill 4174 as priority bill of the President. Makakatulong po sa atin si Kuya Camilo at si Kuya Ado Paglinawan. Sila po ay nasa Radyo ng Bayan ngayon, Radyo Pilipinas. Na kung tingin mo, alam niyo, pag ganito kasing magagandang balita, kailangan idulog natin sa presidente ng diretso. Kasi pag marami yung dinadaanan, nagiging iba ang kwento, para din mo yan chismis.
Pag dumaan sa maraming tao, iba na yung kwento. But then siguro susuportahan po ng ating grupo yan dito kasi alam nyo, yung purpose nga pala, ito yung purpose sana i-divert na lang, no? I-divert na lang kasi napakarami yung tumatanggap, lalo na sa may amin, sa lugar mo namin sa Payatas. Ang dami yung tumatanggap ng purpose, pero po ang pera po, hindi mo napupunta sa tunay na pamilya. Napupunta po sa mga ghost receiver ng pera na yan. Kaya sana po ayusin na lang po ito sa tulong ng mga taga-Radyo Pilipinas. Kasi, alam nyo, nakikita ko kasi ako guest host din doon. Nakikita ko po yung mabuting adhikain ng mga grupo na to na ipagpatuloy yung kanilang magagandang advocacy. Sir EJ, humingi muna tayo ng tanong dito sa ating mga panelists, no, yung mga media practitioner natin. Unahin muna natin, first come, first serve. Si Kuya. Okay, Kuya. Isang question lang para lahat ma-accommodate natin. Yung pinaka-precise question. Thank you po. Sir, my name is Fronic of Pigs. I'm from Bohol. I do not know if you are familiar with this situation. Mayroong tatlong Bohol Electric Cooperative sa Bohol. They operate as a cooperative. But the members are complaining because kumikita sila. Pero wala namang benepisyo na bumabalik sa supposed members. And one of your guys there said that these cooperatives are misplaced. They should be cooperatives. They should be operating as a corporation. How come you're not checking the book of accounts of these cooperatives? Ang electric opo isang napaka-bigat na pasanin ng gobyerno dahil ang electric opo ay naka-register sa tatlong ahensya. Ang isa is NEA, National Electrification Administration. Ang isa CDA. Ang isa ay Securities and Exchange Commission. So, ang pinakamarami ho dyan ay nasa SEC-NEA. Ang nasa CDA po dyan at ang pangalan niya electric po. Okay. So, dapat siya po. Now, dalawa po yung batas na nagpapa-aral ng electrification program ng Philippines at yung registration ng buo. So, meron po tayong CDA law, yung code, and then meron tayong law, yung bagong pinas na electric po. Now, mabigat po ito. Now, dapat po ito pag-usapan sa level ng Presidente. Sapagkat policy decision mo ito nasa ating mataas na kapulungan ng Kongreso at saka ng lower house. So, Congress and the President should really sit down para itakan sa akin po. Ako, hirap na hirap kong punawain ito. Sapagkat yung prinsipyo ng kooperatiba, hindi umiira ng gusto. RICO. Thank you. Kasi ako si Ma'am Jenny. Ma'am Jenny, may question po. Next KG. Morning po, Senator Valentino po ako. Ano lang ako dun sa sinabi ni Sir na Louder, please. cooperative and corporative. Ano po ba ang difference nun and which would be more beneficial in practice? Ako na ako sasagot. Alright. Sa atin hong sistema ng pamumuhay, meron po tayong 4 na paraan para magawa ng negosyo. Una, yung sole proprietorship, isa-isa, yung atin. Ngayon, kung hindi mo nang magawa ng isa, meron kang partner. Merong partnership. Ngayon, kung hindi mo na rin magawa as partnership, kulang ka ng kapital, nagtatayo ng corporations. And ang another way is cooperative. Ang atin hong paghambingin yung dalawa, corporation at cooperative. Meron ho siyang isang fundamental difference or pinaka-basic na difference. Doon sa corporation, kung sinong may pera, siya may control. At kung sinong malaki ang pera, siya namumuno. May election board. At siya din ang officer. At kung sinong may pera, yung tubo sa kanya pupunta. At ang kanya siniservisyohan, public. Public. Kagaya ng San Miguel Corporation, yung beer. O everybody uminom ng beer. So siniservisyo niya public. Pero ang tubo niya, sa kapitalista ng korporasyon. Kina Soriano.
Ayala, whatever, kung sino may kapital. Now, yung cooperative, ano naman? Ang cooperative, ang kanyang tubo, ibinabalik kung sino ang nagpatronize, sinong bumili. Hindi sa may kapital. Kasi ang kooperatiba, itinayo para sa pangangailangan nung nagtayo. So therefore, kung halimbawa, nagsama-sama tayo, alright, sabi natin, o sige, magtayo tayo ng isang farmers co-op. Kailangan nating bumili ng fertilizer ng mura. Nagsama-sama tayo, nakabili nga tayo ng murang fertilizer. Yung savings sa pagkamura ng fertilizer ay ibabahagi kung ano ang iyong patronage. Babalik din sa iyo, ang tawag doon ay patronage refund. At ang control, hindi sa kapital. Ang control ay kung sino ang nagpapatronize ng business, siya ang may control. Kaya democratic process, kada tao may boto according to yourself, not according to your money. Because ang iyong money is naroon sa iyong business at ang iyong participation cooperative is in the health of your business. Kaya yung tubo doon sa pagkandak ng business ng coop, ibabalik sa iyo. Yun ang fundamental difference. Yun ang fundamental difference. So ang control, kung sino ang nagpa-participate, sino ang nagpa-patronize, siya mag-i-elect kasi yun ang sinasabing active member. Kaya democratic process, ang botohan, hindi according to your capital, but according to your person. Kaya one man, one vote. So therefore, anong kabutihan niya? Kung ikaw ay maliliit, wala kang kapital, eh yun ang paraan para umangat. Pag sama-samahan niyo ang maliliit na kapital, kapag tayo kayo ng inyong facilities para matulungan ng inyong sarili. Halimbawa, kayo farmers, eh binabarat kayo sa palay, nagtayo kayo ng rice mill, o ay di gumanda ang inyong giling, nagigiling nyo sa tamang panahon, magandang bigas, may bebenta nyo sa tamang panahon at sa mataas na halaga. Ngayon, magsama-sama kayo ng kapital at magtulungan kayo para magkaroon kayo ng ganansya. At kung sino naman yung nagpatronize, yung ganansya babalik sa kanya. Now, yun ho ang beauty noong co-op dahil ang coop siya doon sa maliliit. Kaya lang, ay dapat tapat ang pagsasama. Una-una, yung namumuno ay dapat naman, huwag mo naman lamangan yung maliliit. Yung hindi nakakaintindi. Lalo pa yung hindi nakakaintindi. At dapat ayusin yung libro. Yung listahan ng gastos at kita. Now, ano ho yung paraan dito? Para sila ay matuto. Importante ho sa co-op ang education and training. Kaya ho, pag ipinasa itong batas na ito, yung House Bill 4174, i-emphasize ho natin ating aayusin ang edukasyon ng tao. Ituro mo ang tamang paraan ng pagpapatakbo ng co-op. Ituro mo ang tamang paraan ng pagninegosyo. Ituro mo ang rights and privileges ng membro. At ituro mo rin ano ang limits ng power ng officers para naman huwag niyang lamangan. Importante ho ang education sa co-op. Nung itayo ho ang co-op noong 1844 sa England, nung kauna-unahan pa, sinabi nung unang nagtayo ng co-op, education is the first principle ng co-op. Okay? Kuya Milo, pagkatapos ni Sir Jimmy. Okay. Sir Jimmy, ka muna. Okay. Sir, tanong ko lang, ilan ba yung... Para sa kanya rin? Ilan ba po yung cooperative ang nakapaloob dito sa nakarehistro sa inyong... yung lahat po kasi 24,000. alam ko kayo po yung nagmo-monitor nyo. Oo. Meron kayong pinapautang na maliit, meron pinapautang na malalaki. So, gusto ko lang po malaman, gano'n na kalaking pera ang nailabas para sa mga kooperatiba dahil nasasayang po yung suporta ng gobyerno. Ganito ho yun ngayon. Mayroon tayong mga humigit kumulang na 24,000 co-op sa Philippines. Malaki at maliit. Ang pinakamarami doon, maliit, yung micro. Yung ang kanyang asset ay 3 million and below. 76% ho yun ang total. At yung malaki na may 100 million and above asset, 2% lang ho siya or more or less about mga 500. So, ang nagpapautang ho sa membro ng co-op ay yung co-op, hindi ho gobyerno.
Hindi ho gobyerno. Okay. O, hindi ho gobyerno. Now, ang co-op ho talaga, kung siya ay sumakay sa prinsipyo ng kooperatiba, ang pondo nang gagaling sa membro. Okay. Kaya ho ang co-op may kabutihan. Yung trabaho ng gobyerno para sa tao, ginagawa ng co-op. Kaya ho dapat talagang isulong siya. Kasi kapartner ng gobyerno ang kooperatiba sa pagsusulong ng kaunlaran at yung pagtulong sa tao na dapat tulungan ng gobyerno. Yun. Okay, para kay Kuya Camilo, yes please. Pairam ng ano, kasi maano. Ito, sir. Pakisuyo lang. Thank you. First of all, I'd like to congratulate the three of you, no, for pushing this very good bill, no. Ray RODIS, Fred LUMBA, at saka si CDH Administrator, no. Ang question ko lang dito is how to railroad this, no, considering na yung Congress ngayon, maraming hearing, parang hindi nila priority, no. I have some suggestion for this, no. I don't know if you can take this in. There are times na ang President nakikipagharap talaga sa mga sectors. What I mean is, pwede ba natin ma-organize itong mga kooperatiba para humarap sa Presidente and clamor for the creation of this department, no? Para i-certify ng President na ito ay priority bill. Kasi kung magiging priority bill ito, hanggang Senate tatakbo ito, hindi ba? Yun ang una kong yun ang una kong suggestion. Now, second, pagdating sa yung audit, kasi maraming mga disgruntled din, no, sa mga existing cooperative na itatakbo ng mga opisyalis. I don't know what is the audit control. Pwede kasi tinitingnan ko dito yung angulo na yung may government side who will be one of the signatories for every releases. Para may control ang government, no? Kasi after all, ang magsisisi din ng gobyerno din na walang control, nagtakbuhan itong mga opisyalis, ano? Baka pwede nating isingit na magkaroon ng audit, commission on audit assigned sa mga kooperatiba. And third, of course, yung malalaking korporasyon, other than malalaking kapital nila, nakakautang sila, no? Why don't we give equal opportunity for financing for these good cooperatives, no? Para may strengthen yung kanilang financial position. Yun ang mga suggestion ko. Thank you. Yun. Good suggestion. Alright. Yes, sir. Sige. Hindi naman Yes. kailangan sagutin, no? Hindi po. Suggestion yan. Sige. Okay, thank you so much, Kuya Camilo, for your suggestion. Okay. Sir. Ay, sir. Sir Mike. Oh, Mike Diago. Okay, sir. This is a question addressed to Dr. Castillo. Dr. Ay, Castillo. Dr. Castillo, may po ang dito sa pagpasok kasi ng e-jeep, yung electronic jeep, sinasabi na one way to really assist itong ating mga drivers, no? With this advent of the e-jeep, ay kinakailangan magforma sila ng kooperatiba. Kaya lang, parang medyo kulang pa yung kanilang kamalayan kung paano po paano sila maalalayan ng ating CDO at sa ilalim nito sinusulong ngayon sa Kongreso, paano natin sila matutulungan? Yun pong, meron po tayong isang classification ng co-op, yung transport co-op. So, ito po, under po doon. Ito yung isa hong pinag-uusapan, under dito ngayon sa bagong department ng DOTR, Department of Transportations. May ugnayan ho ang DOTR at saka CDA tungkol dito sa transport co-op. Isa hong malaking sakit ng ulo rin itong co-op na ito dahil dapat ho talaga ayusin. Marami pa hong dapat sa akin lang ho itama. Meron ho bang mga existing ng mga co-op sa ilalim ng transport na kung bakit kinakailangan yung sisihin yung existence nila? Marami na ho. Marami Marami. na to. Kaya nga ito, subject ho ito sa audit ngayon. Kung sila ay ma-understand. Anong problema po nila? Ano po yung parang sila sa mga dapat nyo tingnan at bakit sila nagkakagulo? Parang medyo hindi maganda yung pagpapatakbo. Unang-una ho, ako personally, yung transport ko, kung titingnan ho natin yung prinsipyo ng co-op, ang co-op ay pag-aari ng gumagamit. Ang co-op ho ay pag-aari kung sinong gumagamit. So ang tawag ko doon sa English noon, owners own. Owners own. Meaning to say, users own.
Kung sinong gumagamit ng co-op, ay kanya yon. Tingnan ho natin ang transport. Sino ang siniservisyuhan ng transport? Publiko. Publiko. Kung publiko ang siniservisyuhan niya, hindi yun membro. Kasi ang siniservisyuhan mo talaga ng co-op by principle, ha? Principle. Pwede rin ma-modify siya. Is yung kanyang membro. Yun ho ang rule. Pag ikaw ay nagserbisyo sa non-membro, ibang usapan na yon. Sabi nga doon, pag lumaki na yung income mo doon, subject to tax. Kasi yun hong co-op na nagsiservisyo sa membro, Tax-free. wala hong tax yun. Ganda pala, no? Sa income, sa net share tax. So yun ho, yun. So marami pa akong dapat limanagin. Yung atin ng co-op ay talagang baka itong Department of Co-op ang mga tulong mag-ayos ng marami. Sir, dagdag lang po sa sinasabi niyo Oo. kasi marami po nga pala ng mga transport group kasi hindi sila basta-basta makakakuha sa bagong ilalabas na agent kung hindi sila miyembro ng kooperatiba. Bakit hindi na lang sila yung pinamahala ng DOTR, yung pagpapakotang ng mga makabagong jeep at kailangan muna magtayo muna yung isang transport group ng kooperatiba bago sila mapawutang. Parang late na, parang agabyado mga driver. Okay, pakisagot niyo po yan. And after that, si Sir Rodicano naman. Sir, yung sabi niya. Ay, si Sir. Kahit sino po, sir. Ay, sino po? Sir Rodis. Yan nga ho ang pinag-uusapan. Yan ang problema. Yan ang problema. Yan ang problema. Dapat yung linawin. Hindi pa ho tapos ang usapan niya. So nagpatawag ba ho kayo ng parang convention sa mga transport group para ikasatong Ang usapan ho ay between CDA and DOTR. Marami yung dapat linawin kasi may departamento na yung DOTR. So nasa kanila hong malaking bahagi ng business sa kanilang jurisdiction. So ang nasa amin lang ho doon yung mismong bahagi ng co-op as organization. Ang malaking bahagi sa kanila including financing na sa kanila. Pero kung kayo po tatanungin, dapat pasok sa inyo yan dahil kayo po yung nasa ilalim po kayo ng Office of the President eh. Ay kung ako tatanungin, lahat ng may pangalan ng co-op ay dapat nasa Department of Oo. para ho maayos pag naman Opo. siyang magsabit-sabit. Kaya nagkakabulo-bulo pagka marami na hawak. Sabi nga natin, maraming cook, spoil the brook. Sir, isa na lang po, aminado kayo na malaking problema kinakarap to. Malaki yung talagang, hindi ho siya simpleng problema. Hindi siya simple. Okay. Okay, bigyan naman natin Sir Rolly Cannon from my former colleague. Dito kami ah. Yun yung istorya. Mike. Sige, sir. Malaking problema ng mga transport po. Good morning. Sila nakapaloob. I'd like to address this question directly to the head of the CDA, Balitaan. Manila. Kasi ito'y pinopromote ng gobyerno even before the previous administration, pinopromote na talaga ito. Ang laking advantage ito sa mga tao. I'd like to know if someone would like to establish or to put up a co-op, what would be the requirements in putting up a co-op, Mr. Administrator? And in terms of capitalization, how much will be the capitalization? What will be the requirement in registering this particular co-op, whatever it is, no? Second question, dito po sa Department of Trade, mayroon silang capitalization in offer ngayon. Sure. Mayroon sila dyan, may tawag sila dyan eh. Shared service kasi. Correct. Can a well-established, legally registered co-op be linked or can it be parang pwedeng i-partner ba ito doon sa Department of Trade para sa kaalaman ng mga nakikinig sa atin? Alright. Una po doon sa pagtatayo ng co-op. Ayon ho sa ating batas, sa Code, Republic Act 2520, yung nag-revise ng RA 698, Cooperative Code of 1990,
Ang requirements so para kayo makapagtayo ng co-op is dapat kayo merong 15 membro. 15 at O least. 15, pero mababaw yun. Maximum. Wala akong maximum. Wala. 15 lang. 15 mo ang minimum. Minimum nyo 15. 15. Then meron nyo kayong minimum ng 15,000 capital. Ibig lang sabihin nun, mas malaki, mas magaling. Pero para ma-register ka, maliit na. Hindi ganong mabigat. 1,000 per ano. Ibig sabihin, 1,000 per member. Now, maliit yun as kapital kung magne-negosyo ka. But the thing is, pasimula yung para ma-register ka. Ma-recognize ka ng gobyerno na ikaw ay legitimate cooperative business organization. Now, dapat may register kayo sa CDA. So, meron nyo kaming forma na binibigay sa magtatayo ng co-op, yung sinasabi yung Articles of Cooperation and Bylaws. So, may pro-forma na ako kami dyan kung anong klase ng co-op. So, inyong ipipill up yun. And then, inyong imimitan yung membro. Unang-una, dapat doon tanongin na intindihan mo ba itong pinasok mo? Unang-una, baka naman may iba kang motibo. Hindi ho tama yung iba yung motibo mo. Dapat ang sabi ho ng prinsipyo ng co-op, ito ay isang instrumento o gamit o pangangailangan mo sa pagninegosyo. Therefore, kung wala kang gamit, huwag ka na sumama. Yun. Dahil baka makagulo ka lang. O baka iba yung motibo, delikado laban natin. So, mababala ho requirement, 15 members, 15,000 capital, meron kayong dokumento, articles of cooperation. Then magbayad kayo ng registration fee. Mura lang ho yun. Magkano yan? Ang registration fee ho ay 1/10 of 1% of capital. the paid up capital. So, 1/10, meaning to say it is, kung ating paid up capital is 15,000, let's say, 15,000 times 0.001. Di liit lang noon. So that means 15 pesos. Maliit Maliit lang yun kung magsisimula ka. So ibig lang sabihin ho noon, hindi pinahirapan ng gobyerno para maging legitimo ang iyong kategorya na co-op. Pero kung gusto mong malaki, okay lang. Okay lang. Lakihan mo para makapagnegosyo kayo. Alam mo, kung magtatayo kayo ng planta ng asukal, kailangan mo yung malaki ang kapital. O kailangan mo yung rice mill, kailangan mo yung malaking kapital. O pwede ka rin mangutang. But importante, ikaw ay lehitimong kooperatiba. Now, yung tanong doon sa assistance, yung relationship doon sa mga, marami hong mga assistance ng gobyerno na nanggagaling sa maraming ahensya. Alam ba, kung ikaw ay farmers, meron ngayong nakikita nyo yung harvester, combined harvester thresher, pinauutang ho yun sa farmers. Minsan nga nung una, grant pa yun. Then yung DTI, meron sinasabing shared facility na DTI. Alam ba, co-op nga kayo, gusto nyo magtayo ng rice mill, magsama-sama kayo, pautangan kayo ng rice, ng gastos para sa rice mill. So ibig sabihin nun, sama-sama kayo, dapat grupo, hindi lang isang makikinabang. Marami. And ang kooperatiba qualified doon. So, ganun din ho sa DAR. Kasi ang mga farmers din ito, kailangan din nila mga rice mills, dapat din sila grupo legitimized. Ngayon, hindi ho sa amin yun. Hindi ho under sa amin yun ang ating problema. Wala ho kaming control doon. Ang amin lang control, yung registration, even the endorsement, hindi ho sa amin. Hindi ho kailangan They can go direct to DA, they can go direct to DAR, they can go direct to DTI as registered co-op. Ipapakita lang nila na sila ay may certificate of registration, sila ay may certificate of compliance ng requirement ng law, and lalo pong maganda kung meron silang sinasabing certificate of tax exemption galing sa BIR. Fully covered na ho yung requirements ng law pagka meron gano'n. So, kung kayo ay registered na, legitimate na kayo, with this or recognition ng government, pwede na kayong dumiretso sa lahat ng government agencies na nagpapabigay ng tulong sa inyo. Now, ano mo naman ang downside noon? Ang ating downside na yun, iba't iba ka ang nangangasiwa. Ibig sabihin, maraming cook. Ang tanong doon,
pwede ba ito pagsama-samahin na natin, ilagay na lang natin sa Department of Co-op. Tamang-tama talaga siya. Bakit? Kung binampautangin mo, dapat yung departamento, alam niya kung alin ang legal, legitimate na co-op, alam niya kung anong kanyang kailangan, at siya rin naman ang magmamonitor, magsusupervise, o di dapat lahat ng servisyo at supervision integrated sa isang agency. Sir, Question? Ako, galing. Yes, mamaya. Question, mamaya. Sir, ako po si Mayet Robles, ang mami at babaeng lagalag. Okay. So, yan po. Nagalag ka pa. Actually, sa social media po ako nag-upload. Okay. Para po sa inyo, sir, direct ako na po. Kasi, sir, naranasan ko po yung pagkakaroon ng kooperatiba na ganyan. So, dumaan po kami sa proseso ng talagang step-by-step procedure. Kaya lang ang naging problema, dahil baby pa po kami, para po bang... sandali. Lang, ha? Parang po bang bata na sa unang 3 taon, ang hirap pong maglakad kaagad sa sarili mong effort, sa sarili mong kakayanan ng financial, sa sarili nyong puhunan. Dahil lumapit po kami sa local government ng Caloocan, hindi po kami binigyan ng tulong dahil kailangan po ang requirement nila, dapat 3 years cooperative na po kayo. So, ando na ho yung baby pa nga lang kami, pinapatay na kami. Tapos po doon sa lugar naman namin, hindi rin naintindihan ng mga taga roon sa Matarik yung aming position as kooperatiba kasi Tindig ICO Air Night Multipurpose Cooperative po yung amin, pinagbabato naman kami. So in short, hindi pa nga ho kami nakakapwesto doon sa lugar, pinagbabato na kami. Kaya natural death po ang nangyari sa amin. Kaya so, meron ho ba kayong proposal na sa mga kagayang baby co-op na walang talagang puhunan, kundi yung totoong essence ng sarili-sariling pera na pinagsama-sama namin sa amin sa Tindig, sa grupo namin sa Tindig. Ganun ang nangyari sa government ng kooperatiba, kailangan po authorized ng CDA yung accountant. Tapos pagdating sa BIR, yun po, maraming requirement pa din. So parang baby pa lang kami, tapos naburyo na kami sa mga government requirement. Opo, so yun. Ito pong karaengan na ito ay dapat natin ipaabot sa Pangulo. Ayan. Sapagkat malaking tulong ho ang Pangulo sa pagsusulba ng problema na ito. Kasi yung atin ho mga panuntunan at regulasyon ay itinalaga na kulang ang kalinga sa maliliit at nangangailangan. Tama ho kayo. Ang kooperatiba ho, dahil dun nga sa ating requirement, 15,000 na kapital, napakaliit. Kung sa manok, sisiw. Kung siya sisiw, dapat may inahin nagkakalinga. Sino yung inahin na yon? Walang unang dapat maging inahin, kundi gobyerno. Tama. Gobyerno. At ang Department of Co-op ay dapat i-integrate lahat ng services. Tingnan niyo ho ito. Nung ako ho ang maging OIC ng CDA, nakita ko ho yun, ang requirement ng CCU at requirement ng inahin pareho. Audit, training, and all the government requirement pareho. Bay sabi ko, ay yung CCU ay dapat alagaan. Yung inahin, dapat unang alpasan. So therefore, tulungan yung maliit, i-regulate mo yung malaki. Para wag naman siyang tukain yung CCU at patayin at kainin. Yun ho ang realidad ng buhay. Now, sino ho ang mga kasiwa niyan kung ang concern ng co-op hiwa-hiwalay sa ibang department? Dapat mayroong isang nag-o-orkestra ng mga pangangailangan, karaingan at direksyon ng pagsulong ng kabuhayan na gamit ang kooperatiba. Department ang kailangan marapit sa presidente at nakikipag-usap sa presidente anytime, direkta kung kinakailangan. Tama. Nako, bingo kayo dyan. Ayan. Sabi nga po, ay kailangan pagtulong-tulungan natin dahil tayo may problema sa kooperatiba, dahil hiwa-hiwalay nga po, tayong mga mamamayan ay dapat makiusap sa ating mahal na Pangulong Duterte na kung pwede lang, pirmahan nyo na
ang House Bill 4174 as priority bill of the President. Yan. Urgent. Ito po yung like to acknowledge si Sir Val Gonzalez from DZRH. Any question pa ho? Yes, sir. Si Robert Marin. Sir Robert. Robert. Sir Robert. After you. Si Sir naman. After you. Sige po. Dalawang question po. Ano ang tawag sa cooperative na walang accounting, walang lahat, nilagay niya ang kanyang daughter-in-law? Yan po ang Filipino Inventors Cooperative, number 1. Number 2, di ba criminal case po yun? Ang dami nung kinuha pera, walang accounting, nagbibigyan ng plus ng 200,000 a month, walang accounting lahat, and I'm sure you know who I'm talking about. Kaya niyan, di ba? Kasi pinasok na ng media ang Filipino Inventors Co. Yun ang first question. Di ba criminal po yun? Ang akin pong masasabi sa ganyang kooperatiba, siya po ay buhay na walang espiritu. Yes. Di ba criminal po yun? Pwede file ng case, criminal case? Aba, ay kung niloko niyo ho yun ba, hindi criminal na talaga. Dami ho. Oo naman. Walang accounting, walang report, walang lahat. Yan ho ang kailangan nating ma-resolve. Kasi pag hindi ho na-resolve yung mga ganyang maliliit na napakarami pero may financial consequences, mawawalan na ho ng tiwala ang tao sa cooperative. Marami nung gusto umalis, ayaw ito, binabawi na yung kanilang mga shares, ayaw ibigay, dribble. Ginagawa na po yun for the past 5 years. Ay baka ho nawala na yung pera. Correct. And last question po. We have 14 million indigenous people, 2 million hectares, wala makain. I'm a datu of the indigenous tribe and CIP. Dapat to ang cooperative matulungan itong ating mga indigenous. Tama po yun, dahil tingnan nyo yung indigenous. Kalimitan nasa bundok, malayong lugar. Walang karsada, maliit ang produksyon. Now, paano natin sila bubuhayin? At sino bubuhay? Hindi naman yan bubuhay ng foreigners. Ay baka kunin pa nga yung lupa. Now, dapat ho nating tabanan hanggang agyan. At nadyan ho ang value ng co-op yung pagsasama-sama. 14 million. Oo, nadyan ho ang value ng co-op. Okay. Thank you. Sir, kayo po. Sir, Another question. Nick Panache pare po from GWDD and CRS Virtual RTV. Sir, yung binabanggit niyo po kanina, maganda yung laman na sabi niyo, nagpapahiram doon sa mga miyembro ng co-op, hindi ang gobyerno, kundi yung mismong co-op. So ang co-op, nagtatrabaho para sa kapakanan ng mga miyembro nito. Kaya lang merong nangyayari na kumisan, yung mga miyembro ng co-op, sa halip na mapaglingkuran, ang nangyayari na pagnanakawan naman. Kaya merong nangyayari yung kooperatiba, ang tawag sa huli nagiging kurakutiba. Pero ang tanong ko po ganito, doon sa katatapos na ASEAN Summit, ang kahalagahan ng summit nakikita at mararamdaman kapag tayong mga malalaking bansa na miyembro nagsishare sila nung profit, yung equal sharing nung yaman nila sa mga maliliit na bansa. Ngayon ang tanong ko po ganito, meron ba kayong nakita na pagkakataon doon sa katatapos na summit para ang kooperatiba umunlad o mapakinabangan doon sa summit? Ang ASEAN po, yung ASEAN, itong ating grupo ng Southeast Asian nation countries, 10 po ito, meron po siyang isang institusyon na ang tawag ay ASEDAC. ASEAN Center for Cooperative Development. Ang opisina ho niyan ay sa Jakarta. Ang kanyang emphasis, agricultural co-op. So therefore, meron ho tayong isang sistema na yung different co-op sa agriculture sa ASEAN ay mapansin, mabigyan ng tamang pamamaraan sa pagpapatakbo at magkaroon ng linkages ang mga cooperatives. Yun ho sa ASEAN. Now, dun ho sa paglilingkod ng co-op sa membro. Napakasakit ang pakinggan na yung opisyal niloko membro. Bakit? Ito ho ang isang realidad. Kalimitang namumuno ng co-op, mas magaling kaysa ordinaryong membro.
Realidad ho po yan. Ngayon, kung yun hong liderato, nagkulang yung puso niya, lumiit, hindi niya kinalinga yung kapakanan ng membro niya, nang siya'y sumumpa, ipaglilingkuran sila, may problema ho tayo. Kung ito hong panukalang co-op department ay mailulunsad, yung edukasyon po ay pagbibigyang pansin, mahalagang pansin, sapagkat sa pag-i-educate ho natin sa co-op, hindi lang yung liderato ang bibigyan natin ng edukasyon, pati yung membro. Sapagkat kung ganun ho ang sitwasyon, kahit sino sa membership pwedeng maging liderato. Pare-pareho sila. Pare-pareho sila nakakaintindi. Ang lukuhan ho ay nangyayari. Kung mayroong nang loloko at may naloloko dahil hindi pareho ka naman din ang pareho. Sa follow-up lang. With the creation of Department of Cooperatives, hindi ba lumaki yung posibilidad na ang mga kooperatiba maging clearing center ng corruption sa gobyerno? Baka ganito ho yun. Ito ho ang realidad. Ang co-op system ng Pilipinas ay pinamumunuan ng may tatlong kapakanan. Malaki ang membership mo, malaki ang pera mo, may political club ka sa Kongreso. Party list, meron kang money, meron kang malaking membership. Now, sila ang may impluensya sa sistema. Kung sila may impluensya sa sistema, paano na yung maliit na walang impluensya? Sila ang marami. Sino ngayon ang sangay ng lipunan na walang interes kundi ang kapakanan ng bayan na magpaparehas sa sistema? Only government. Kung ang ating gobyerno ay parehas. Now, dapat parehas ang ating gobyerno sapagkat ang gobyerno tayo. Kung hindi tayo magsusulong sa kapakanan natin, hindi tayo isusulong ng ibang bayan. Tama, correct. Tandaan ho natin yan, tayo lang na tao na sa gobyerno at Pilipino ang makakapagsulong ng tama at mabuti para sa atin. Hindi ho natin pwedeng turo sa iba. Okay, So sir. the answer Thank is, you, thank you. Thank you. And Okay. Ado, Yes, Sir Ado, it's your turn to say something. This is not a question, this is advice. Ang assumptions natin dito, wala namang pwede mag-disagree. Una-una, this is a bottoms-up initiative. Pangalawa, the encouragement and empowerment of small and medium enterprises paakyat is precisely ang sentiment ng Pilipino ngayon. Kaya nga we are moving towards converting our economic order from a capitalistic one to a socialistic one. Possibly a hybrid socialism with Filipino characteristics. Now, ang akin lang, how do we get there? Meron ako mga narinig kasi because it seems that the strategy in having this passed has some air castles, no? Unang-una, masyado ang binibigay niyong emphasis sa ating Pangulo. At this stage po, maniwala kayo hindi, he is the last person who will help you. Why? He does not want to ask any congressman any favor because this congressman will ask him in return for pork barrels. And yan ang simula ng korupsyon. So, ang ating kailangang boto ay 13 sa Senado, 126 sa mababang kapulungan. Sa mababang kapulungan, lampas na kayo doon.
Bakit ko ho sasabi sa inyo? Ito hindi, ito personal knowledge ko. Alin ang uunahin ng presidente? Hindi pa niya maipasa yung 3 priority bills na hinihingi niya sa Kongreso. Noong pa magsimula siya, death penalty, emergency powers, sa DOTR para maayos ang MRT at saka ang traffic sa Manila. Ito na nga ang dahilan kung bakit nag-resign si Chavez, no? At pangatlo, appointments of barangay officials, gusto niyang tanggalin because they are drug-related. Pang-4, BBL. Pang-5, Department of Fisheries. And I can go on and on and on. So what I would just like to convey to you is mag-real politics tayo dito. Ipasa ninyo sa Kongreso, tsak na pipirmahan niya ng presidente. But if you pine your hopes on any tulak na manggagaling sa kanya, madi-demoralize lang kayo. Because this is precisely what we are feeling dito sa Philippine Broadcasting Service. Nasa ilalim na po kami ng departamento. And we still have to fight for our own budget. So it is not a guarantee na pag kayo naging department, magkakaroon na kayo automatically ng budget. You will also have to fight for it. And the good news is, there is talk about revolutionary government. If there is talk about revolutionary government, kung hindi ito papasa ng Kongreso, ipapasa ito ng revolutionary government. Pangalawa, ang direksyon po ng revolutionary government is toward federalism. My advice is you strengthen your structure on the regional level. Kasi po, pagka naging federal tayo, magkakaroon ng regional estates. Yung distansya between the cooperative and the governance will be shortened. Hindi na siya aabot sa presidente. Hanggang governor na lang. In which case, mas madali ang inyong tatahakin pagdating sa pag-matrix ng mga needs ng cooperatives with the other line departments. So, yun lamang po. Kasi kami man nung una demoralized na rin kami. Merong hiningi sa amin mga volunteer services, pagdating sa dulo, wala pa ng budget. Kami pa magkahanap buhay. Kami pa maghahanap ng sponsor. Ako pa. Would you believe? Ito ako. Ang dilihensya lang po ni Martin Andanar para sa PCO additional sa kanyang budget dahil tinanggalin siya ng 100 million binigay sa Marawi War. Humingi siya ng 1 billion. Imbes, tinanggalan siya ng 100 million. Pero na-recover niya for 2018, 20 million lang. From Carlo Nograles. Alam niyo na i-raise ko sa kanya, para sa kanya, na budget through the Vice Chairman of the Budget Committee sa lower house. 150 million. Mas malaki pa ho ang na-raise ko para sa PCO kaysa sa mismo sekretary. So, ganyan ho ang management style ni Duterte because ang pananaw niya, remember, hanggang ngayon, mayor. And nung una talaga nagdi-discourage na kami, bibitawan na namin eh. Pero tingnan ho ninyo, dahil nakapaggawa kami ng paraan, 6 months na yung programa ko, umaandar, walang budget. Kasi magkakaroon na sa 2018. So, baba lang po natin ang kaunti ating expectation settings and let us put it on the level of real politics and I am sure he will sign it. Kunti na lang ko, nagpas na kayo sa lower house, sa upper house ito. Ngayon, kami naman sa media, susuportahan namin kayo. And then, sa structuring lang po nyo, pakiusap lang, doon sa regional kayo magtuon. Because under a federal system,
the president will be less of a help or a bother than the governor or whoever will be the ruler or governor of that regional state. Yun lamang po ang aking advice sa inyo. Wow! Maraming salamat po mga kapatid. Wala na po kasi tayong oras. Kung gusto niyo po imbitahan para sa inyong interview yung ating mga guests, kung pwede lang daw po, dito lang po tayo sa loob ng room. Huwag daw po sa labas. At saka, salamat ng marami sa lahat ng mga media friends natin, sir. Yes. And thank you again for coming itong Friday na to. And napakasaya dahil talagang meron tayong natutunan. And eventually, unti-unti nagagawa na natin yung advocacy ni Daddy, which is to actually help yung for every humanitarian reason na kaya natin gawin. And this is one of it. So, very, thank you po sa mga guests na pumunta dito. At kung meron po kayong mga ire-request na mag-guest sa atin, kung pwede lang po, aga-agahan po natin kasi po napakahirap po talaga magpadala ng advisory tapos hindi makakarating. Humingi po ako ng paumanhin dun sa mga iba nating ina-expect na hindi po nakarating kasi po may mga emergency po silang, alam niyo naman basta talaga mga highlight ng usapin ay nandiyan po sila. Humingi po kami ng paumanhin sa ngalan po ng Friday Balitaan ni Dr. Erick San Juan. Salamat po sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta rito. Thank you and goodbye. Pwede ba ito off the record na lang? Sige. Okay.